Nakapanood yun naman si Kuya Bal, nakita nyo. Siya yung nagpasimula nitong ganitong programa, pabahay. Na ngayon, magto-200 na yung pabahay namin. Pero nandito na yung anak ko, may nagawa ako. Balaw. Sarap po yan, may pabawang pa sa atin. Ay, grabe. Thank you na yan, dito. Excited akong manghang. Ay, paborito ko yan. Ayan mga kalingap, marahin na aga sa Indogabos. Ayan, mapagpalang araw para sa ating lahat. Ayan, di ba narinig natin ang sabi ni Kalingap Rab, magto-200 na ang kanilang pabahay na pinapangunahan ng ating ama ng Kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, di ba? Kaya thank you talaga Kuya Bal. Syempre support din natin sa Ate Edna Vlogs at syempre yung may-ari ng video ito, Kalingap Rab. Huwag nating skip yung kanilang mga ads. Kaya lagi natin silang ipag-pray, diba, na talaga namang more blessings para sa kanila dahil hindi biro ang kanilang ginagawa. At syempre, kinukuha lang nila yan sa kanilang mga YT channel, sa mga sahod. Kaya don't skip the ads. So, diba, kung mataba ang iyong puso at bulsa, pwede kayo mag-sponsor, diba? Pero kung wala tayong kakayahan na ganyan, don't skip the ads lang, is sapat na, diba? Wala pa siyang YT channel, is talaga namang nagkakalingap na siya, di ba? Tapos nagkaroon siya ng YT channel, ang liit lang ng views niya, pero continue pa rin siya hanggang ngayon, magto-200 na. O di ba? Kaya naman deserve nila ang biyaya ng Panginoon, ang biyaya ng pinagkakaloob sa kanila ngayon. At saka speaking of balaw, di ba? Napakasarap talaga niyan mga kalingap. Sana ipagpatuloy nila nanay o iporsige nila na magnegosyo ng ganyan. Kasi lalo pa ngayon kilala na si Joy, di ba? Pangalanan nila ng balaw ng Diwata, o di ba? Or balaw ni Diwata. Balaw na lang kasi nasa diet naman sila. Kasi yung dinilan sa naga yun. At syempre kapag nagnegosyo na sila ng ganyan, isa tayo sa susuporta. Ako, bibili ako, ikaw bumili ka. Para kahit paano naman is makatulong din tayo para kay nanay, o di ba? Napakasarap niya, tikman nyo. Sa diet lang yan o sa Bicol lang yan, ang balaw o dinilan. Ito na mga kalingap, panoorin natin ang kunting share ko. Pero bago yan, intro, pasok! Mabilis lang yan. Ay, grabe. Ano sa ngayon? 11? 11 yata. Oo. Yeah. 11 ngayon. Sa August 11, tapos na yan. Wow, in 1 month, magkakaroon na ng bahay sila Joy, di ba? Talaga naman, napakalakas ng Kalingap. Napakalakas ni Kalingap Rab. Thank you, Lord. Wow! 11 ngayon eh. Pabilis to, magagaling to mga karpentero natin. Buti na nga lang, yung mga karpentero natin ay may rin na pusong paglingap din, ano? Tama, may pusong paglingap. Supermac, ito nga si Supermac, wala pa tong bahay. O di ba? Naka-line up na rin pala si Supermac, ang kanyang pinaka-head sa paggawa ng bahay. Sunod natin itong pumabayan si Supermac. Si Supermac. Grabe, nakaka-touch talaga ang ginagawa ng Kalingap team, lalong-lalo na ni Kuya Bal at saka ni Kalingap Rab, di ba? At ang buong team, di ba? Talaga naman. Wow, bongga. Tsaka alam nyo ba, yung pabahay nila Kalingap Rab talagang matibay. Hindi siya basta-basta itinayo lang na hollow blocks. Tingnan nyo naman, 6 na poste. Tapos yung bakal niya, o di ba? Kumusta naman Supermac dito sa trabaho niyo dito? Kumusta naman sila Joy? Ayos at hindi man kami pinababayaan. Hindi mo excited na ako. Syempre alam naman natin yan, napakaskaso nila nanay. Dito Joy. Kuya Rab, kape muna po kayo sa bahay. Ganda ni Joy. Kape daw muna tayo. Wait lang. May napansin lang ako sa daan. Di ba? Alam nyo ba, yung ganyang daan, share ko lang din ha, sama ko na lang din. Di ba, walang mga sasakyan.
Pero yan yung pinakadelikado, yan yung pinaka dapat ingatan natin yung mga anak natin kapag napunta tayo sa ganyang lugar dahil yung sasakyan, napakabihira pero mabibilis yung takbo. Tapos biglaan lang, lalo-lalo na sa kanila ano siya, kurbada. Kurbada. Ang tawag doon parang basta paliko, 'di ba? Kasi sa amin ganyan din, ganyan na ganyan, ang daming nadidisgrasya. Hindi katulad dito sa Maynila, sa daming sasakyan, minsan mas comfort ka pa dahil syempre mababagal sila, mababagal ang takbo, kaya makakasingit-singit ka. Hindi katulad niyan, akala mo walang sasakyan, bigla kang tatakbo. Tapos ayun bigla pala may susulpot na sasakyan, 'di ba? Kaya ingat-ingat Joy, ingat-ingat sa pagtawid. Yan pala yung pinakapinya sa mga karpentero. Pinaulang ko lang sa kanila, inuluto ako lang sila ng ginatang isda na may talong. Wow, 'di ba ginataang isda na may talong, napakasarap niyan. Ang isda, ay paborito nila yan. Oo, yan ang ulam nila. Paborito nila yan. Mga karpentero, masusustansya. Sawa na yung sa sardinas, ay. Sama na raw sa sardinas. Yan ko ng dahonan. Uy, kumilit ka at nag-aalala si David. Oo, nakakatakot talaga yung kalsadang yan kasi nga napakabilis ng tatakbo ng mga sasakyan sa ganyan. Ayun yung bahay, bro. Tumabi ka at sayang yung bahay talaga to si David Ito pa rin ginawa ko, tingnan mo, sinama ka na baga o paano pa ako dyan magbabahay? Ayan o. Oh, sige pa, tambak niyan. Ay, ito ko yan din. Yung may ano. Di ba dyan sila unang nagplano na magpatayo ng bahay? Mas okay talaga dun sa napatayuan ngayon dahil medyo mataas yung lupa. Dyan kasi sobrang lalim. Ayan di ba nakita nyo? Talagang tinatambakan tapos ang lalim niya. Kaya maganda yung napwestuhan kina nanay. Kaya sabi ko nung una mag-pray natin sila nanay kung saan talaga mas magandang mapunta sila. Di ba kasi dalawa yung pinapipilian Kaya naman thank you Lord. At syempre thank you sa inyong mga panalangin, sa ating mga panalangin. Ay, Leia, congrats, Leia. Tingnan mo nga, wala kaming kuryente. Di ba nakatapos kami dyan, biglang nasunog. Kaya wala. Tingnan mo nga, Wala palang kuryente sila nanay ngayon. Ako, dito na yung ano ko, pinagawa ako. Balaw. Ano maanghang? Dinalian. Gusto niyo po yan? Dinailan. Sige po. Yan, kami ko. Sir, tutuwa niya si Jack. Paborito ni Jack. Wow, paborito rin pala ni Jack, yung asawa ni Kalinga Prab. Wow, kung sa bagay, Bicolana. Nagkain na yung mga magtatrabaho hanggang kaya kagabi kong Gusto nila, Kaya ipagluluto ulit kayo para pag ano. Yung mga trabahador, gustong-gusto rin yung balaw. Grabe sila mag-asikata dito. Kainin. Bago yan, Joy? Bago? Ay, sticker? Ay, sticker. Alam ko bago. Kala ko bago. Yan pala yung nababasa ko sa comment ng video ni Kalinga Prab na sa tattoo, 'di ba? Speaking of tattoo, sabi ng iba, sana daw Joy, wag ka na magpatato. Ayan, sticker lang naman pala. Ayan. Sana wag siya magpatato. 'Di ba nurse yung kinukuha niya, baka mahirapan siya kapag nagpatato siya. Ayan. Ito, ano po yan? Tama lang. Sarap naman ang merienda nila. Sabi, talagang Sarap talagang ganyan pag nasa probinsya ka, tapos ganyan, no? kinumpleto ni Diwata. Umalit kay David. Ha? Ulit ako. Umalit yung aso. Ayun, ito ganyan. Wait lang. Nakitap lang pala kayo. Kailan daw magkakakurente? Pinabibili kami ng ano. Kaya lang parang natakot na silang patapin kami kasi nakita talaga namin nag-reliap na yung ano. Buti naibaba niya yung suite. Hindi paano kayo, Nay? Wala, ganito. Mayroon ba? Ibig sabihin pala dyan, sila Rhea, kasi si Rhea naman talaga yung may-ari ng bahay na yan, is nakikitap lang siya. Ngayon, may nagkaroon yata ng problema. Parang ayaw na silang pakabitin uli. Pero ang suggest ko lang, kung mapapanood to ni Kalinga Prab o ni Nanay, di ba doon sa bahay nila, doon sa sira-sirang bahay, may sarili dong ilaw sila Nanay. Pwede nilang ipaasikaso yun sa Kanoreco para ilipat dyan sa kanila sa bago pinapagawang bahay, o di ba? Kasi sayang yun may sariling kontador doon si Nanay, may tubig, kung sa
Ang alam ko, yung kontador sa ilaw, saka sa reliyo ni nanay. Pero yung tubig, hindi ko lang alam. Kaya sana yun, ipalipat nila. Kanure ko lang yung pwede gumawa nun. Kung kami ilaw yung ano. Brown out, solar init. Para kahit papano, kapag nailipat na yung kontador nila nanay dyan sa pinapagawang bahay, pwede na makitap sa Ate Rhea sa kanila, o di ba? Ay, tukaron. Di yata sanay si Diwata sa mainit na ano. Kaya nga. Pay. Sanay yan. Kasi naman, di ba? Sanay tayo dyan. Kumusta man, Leia? Grabe si Leia, nag-moving up. Ayan. Ito pa. Napasin nyo ba si Leia? Si Leia at saka si Joy, yung magkamuka. Tapos si Rhea, medyo iba yung hugis ng mukha niya. Siguro kamukha siya ng papa niya. Pero si Leia at saka si Joy, hugis ng mukha ni nanay. Tsaka magkamukha sila, di ba? Si Leia at saka si Joy magkamukha. Same, maganda. Lahat sila, pati sa Ate Rhea. Ako, kanina. Congrats, Leia. Ano kasi din yan, may award din. Congrats, Leia. Mag-aaral na kayo sa DAED. O, di ba, magkamukha sila. At saka mag-aaral na nga sila sa DAET, o, di ba? Wow. Ano? Sa DAED na? Pag ako nakauwi ng DAET, hahanapin ko talaga to si Joy. Siyempre, sasama ko yung mga anak ko. Pag umuwi kami ng DAET, hanapin namin to si Joy. Kayo? Di man kayo natatakot doon. Kaya nyo? Kaya naman. Hindi naman nakakatakot sa DAET. Mababait naman yung tao doon. Kaya naman. Huwag nyo unahin ang pagbo-boyfriend. Tama. Pag unahin. Lalo na pag ito, scholar ko to si si Joy. Oh. Wow, congrats, Joy. Pagbutihin mo yung inyong pag-aaral. Hindi pwede sa akin ng... Napatay sa mga kalay. Pwedeng inspirasyon lang. Ayan, parang narinig ko si nanay na sana samantalahin. O nga naman, samantalahin habang may tumutulong sa kanila. Huwag sayangin. Inspirasyon lang, no? Hindi yung... Hindi yung makakasagabal na, di ba, Nay? Kapag sa pag-aaral. Hindi sa kaya si nanay sa usaping boyfriend. Gawing inspirasyon, hindi hadlang. Wag na lang kasi 'di ba umabot na nga siya sa edad na 18 years old na wala naman naging inspirasyon. Ay hindi, meron yan syempre, lahat naman tayo is may inspirasyon. Pwede yung mama niya, yung kahirapan nila, 'di ba? Kukuha lang talaga tayo, uhugot lang tayo ng inspirasyon para sa ating pangarap. At syempre wag natin kakalimutan mag-pray talaga kasi kahit anong plano natin, kahit anong pagdidesisyon natin, si Lord pa rin na nakakalam sa ating buhay. Siya pa rin ang dapat ilalapit pa rin natin sa Kanya na kung anong plano ng Panginoon sa buhay natin is yun yung masunod na kahit anong, kasi 'di ba minsan may plano tayo pero hindi naman yun yung kaloob ng Panginoon, kaya dapat is yung mga plano ni Joy pinagkakatiwala niya sa ating Panginoon. Kahit tayo, hindi lang si Joy, tayong lahat. Sarap po yan, may pabawang pa sa atin. Thank you na yan, dito. Sarap niyan. Ito na kung... Manghang ko yan. Manghang? Ay, paborito ko yan. Sabi nga. Paborito ko po yan, Nay. Wala naman dahilan para hindi sila magluto. Kaya sila na magluluto dun sa mga trabahador. Sila ba nagluluto? Sila magluluto. Wala naman. Babait naman. Oo nga naman, di ba? Wala namang pasok. Tapos, kapag oras ng pagkain ng mga trabador, pwede na sila magtulong-tulong na pagluto. At wala naman nabagang pasok. Tawag. Wala nang pasok. Kaya sila na magluluto. Kita lahat. Mga malingki kami, matusin kami. Ano Ito nila. po nga, bibigay ko sa inyo yung pambayad sa lupa, yung partial lang po, no? Down payment. Kasi naging daw sabi ng Supermark. Ngayon, kalahati mo na yung bibigay natin, ano? Kasi pag-ipunan ko pa yung kalahati. Okay naman sa kanya? Okay, man. Ayan, di ba narinig natin? Kalahati pa lang yung ibibigay ni Kalinga Prab. Bali yung kalahati is pag-ipunan pa lang niya. Kaya, pag hinihintay natin, panoorin natin lahat ng kanyang video at don't skip the ads. Hindi pa naman ayos yung bahay. Naman, oo. Tsaka ibibigay ko pati yun doon sa talagang may-ari, hindi Opo. dito. Ayan, tama yun, Nay. Opo, sa may-ari talaga. Sa kay may-ari, hindi mo hindi. Kasi medyo may
kamahalan yung lupa nila kasi tabing kalsada. Kaya, Oo, kasi nasa tabing kalsada eh. Kasi kapag nasa tabi ka ng kalsada, madaming opportunity na pwede mong gawin. At isa na yung pagninegosyo. Pero kung ako kinananay, magninegosyo talaga ako ng balaw. Online. ano, ngayon, yung iba, sasahod na lang kasi kulang yung budget natin ngayon. So na ito, 30k po lahat yan ha, bilangin po 30k. Itong 1k, pang bilhin nyo po ng luto-luto sa mga kapentero. Enjoy. At least yung lupa po, mabayaran na natin. Ayan na nga talaga. Ayun. Ayun, sa wakas. Nakausap mo din yun si ano? Sino po? Si Kuya Romel? Sino po yun? Yung mayari? Yung mayari? Hindi ko nga po nakausap. Si Mac daw nakausap. Basta maayos yung papel. Okay na po yan. Oh, yun talaga ang pinaka-importante, yung papel. Ano yung sabi niya mga pagtanong? Oo, yung kasulatan. Ng kasulatan. Yun naman siya Ano yung pangalan niyo po sa inyo? Wow, congrats Sinay! Ayan, meron ka ng lupa. Ipapangalan mo sa'yo, sabi ni Kalinga Prab. Ito na yung magiging magsisilbing mga kailan to? Di ba 189 yung last, no? Okay, Marian, 190. Tapos ito, 192 yan. 191 siguro. Baka pagkatapos yan, maribon ka natin, mapunta dito sila kuya. Wow, di ba? 191. 191 na yung kanilang pabahay. Napantay pag naribon ka ating po, napunta po dito. Hindi nga nakabisita na gusto din kayong mamit ni Kuya Bal. Ayan, abangan natin yung pagpunta dyan ni Kuya Bal, di ba? Kasi sigurado pagtapos ng pabahay, di ba, isang buwan lang naman yung tansya ni Kalinga Prab. Pupunta dyan sila Kuya Bal Santos Matubang pag ribbon cutting. Yee! Abangers tayo niyan. Nakapanood yun naman si Kuya Bal, nakita nyo. Siya yung nagpasimula nitong ngayon ng programa, pabahay. Ngayon, magto-200 na yung pabahay namin. Salamat sa Diyos kasi Isa na sa kami sa isa na po nakasama. tayo. Nakakatuwa. Ayan, thank you talaga kay Kuya Bal. Alam niyo ba, talagang wala pang YT channel si Kuya Bal. Ginagawa niya na yung paglingap. Tapos nung nagkaroon siya ng YT channel, kahit ang kunti-kunti ng views niya, tuloy-tuloy pa rin talaga siya. Kaya naman napaka-deserve niya na lumago yung kanyang channel. Kaya ayan, pag-pray natin na tuloy-tuloy na ang lumago o sumigla uli ang YT channel ni Kuya Bal Santos Matubang. Nakakatuwa po. Kasama kasi bago lang kami nakasama. Hindi ako nakatulog. Nung Malakas sa akin si Joy eh. Malakas sa akin si Joy. Nung sabihin mo sa akin, parang Hindi lang kay Kalinga Prab, malakas si Joy sa mga manonood. Kaya kinulit talaga ng kinulit yung kinulit talaga ng kinulit ng mga manonood si Kalinga Prab para talaga mapabahayan agad si Joy. hindi ako makapaniwala. Tapos nakita ko yung mga gamit nila dito. Sabi ko, tulo na ba ito, nak? Sabi ko, hindi ka makatulog. Hindi talaga ako nakakatulog. Sabi ko, tulo na ba ito? Sabi ko, hindi talaga nakakatulog yung araw na. Alam niyo ba, pag nanonood ako talaga, pinapanood ko yung mga vlog nila Joy, 'di ba? Sabi ko nga lagi tayo nakangiti na may awan ko ba, tapos ang saya, 'di ba? Hindi, saka yung bahay niyo po kasi doon, talagang kumbaga emergency na talaga yun. Sabi Tama, kasi baka may mag-comment na naman na porkit maganda, 'di ba? Talaga namang si Joy na yung pwede talaga mauna sa pabahay dahil sirang-sira na talaga yung bahay nila. Hindi katulad ng mga naka-line up pa na pwede pa naman, pero naka-line up naman, susunod na, 'di ba? Kaya ayan, suportahan na lang natin sila, huwag nang i-bash. kung sa kanila, huwag kayong magkakabit ng duyan. May makuha daw ng duyan, madala ng duyan. Ay sabi ko, hindi kayo pwede magkabit ng duyan kasi yung yung maliit na yun, wala na kayong haligi, nakatayo mo lang din doon. Pag naglagay sila doon ng duyan, ako, di ba? Sabi ka ni nanay, di ba? Wag lang bumagyo, abutin pa ng 1 taon. Pero pag bumagyo, abutin lang ng 1 araw yun. Doon sila matutulog. Huwag sila yung wala ng haligi yun ay baka yun. Sabi ko, matulog. Salamat po sa pakape.
Silang dalawa. alam niyo ay, Gulay. ang mga karpentero kasi, maganda pa yung ginagawa niyo yung plano niyo, nalutuan sila. Kasi ang karpentero, malakas yun kapag masarap ang pinapakain dyan. Di ba, Kuya Rob? Tama, at talaga namang sisipagan palalo. Alam mo ni Kuya Robin, kasi Kuya Robin, nilulutuan niya ng mga karpentero. Oo naman po. Ayan, shout out talaga kay Kuya Robin, kay Erica, ayan, tapos kina Joy, na talaga namang tuwing pupunta ang Kalingap is asikasong-asikaso, papamerienda, di ba, kahit anong hirap ng buhay, ano pa rin sila, nag-e-effort pa rin sila. Talaga naman totoo yan, Nay. Kasi sabi ko nga ni, Lalo nga ang almusal. Yan, importante. sabi ko nga sa kanila, anak, alam naman sila pa ang magluto ay mga kapapag na. Eh wala naman silang gawa. Talaga namang gaganahan ng mga trabahador dito ba? Ang mga trabahador nito dahil paglulutuan na sila. Tapos diwata pa yung magluluto para sa kanila. Manday na para hindi sila magluto. Madadali yan, kahit madadali lang. Grabe. Nakain man sila kahit gulay. Gulay. Di man na-happy Galing sila. na. Di may Marte na hindi. Kasi pag gutom ka na lahat, kakainin eh. Pero totoo yun na Sabi pag nila, masarap ang ulam. ito daw wag kong ipawala, sabi nila. Oo. Ayan. Ay sa akin Yung balaw, wag daw ipawala. Di ba, mawala na ng ulam, wag lang yung balaw. na to. Masaya man yan. Kasi nakakarami silang kanin dito. Kahit nga may ganito lang, tapos isda. Yung pritong isda, tapos yan. Ay, sulit. Napakain Tama, sarap niyan. Parang namimiss ko tuloy. Ayan. Joy, mag-order na kayo. ako mamaya. Meron nga yung nagkain na ito na yung iniulam. Okay lang. Ito na yung pag-order niyo ito. Ituloy niyo na. Yan, tama. Kalingap Rob, sana porsigihin mo sila nanay na ituloy. 'Di ba? Talaga kasi hindi naman agad-agad yan nasisira. Kahit 3 days pa yan bago dumating sa atin. O, 'di ba? Ano, si Joy, kilala si Joy. O, 'di ba? Balaw, hindi diwata. Order lang siya nito. Sarap yan. Parang si Casey, yung banana chips ni Casey. Parang minigo. O, 'di ba si Casey banana chips? International na yun. Dami mga ganun. So, Mas lalo na yan kasi talagang kapakit-pakinabang ulam. O, 'di ba? ayun po. Habang kwentuhan natin. Doon na, napata na kami yan. Joy. Salamat. May plastic po kayo? Ay, ito na nga ba? Ayan lang mga kalingap, hanggang dyan na lang yung ating share, di ba, nakakatuwa, nakakataba ng puso. Lagi kong pinapaalala sa inyo mga kalingap na suportahan natin ang kanilang channel, Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rob, Ruel of Balalag, at ang buong team ng Kalingap. At syempre, ayan, God bless you all and Jesus loves you. Thank you for watching.